Oh, what's up, fuckers? It's me, the Clueless Biker. What's up? Where you going? What the? NANI?! Oh, welcome back mga fuckers. Huwag ho kayo mag-alala, hindi ho tayo mag-cooking show dito sa ating channel. Pero ano bang meron sa episode na to? Well, continue pa rin ang ating Honda Shadow Bobber build. And marami tayong fabrication na kailangan gawin para makumpleto natin ang project na to. Kaya tama ng satsat. Panoorin nito mga fuckers.
Oh wow! So, ganun pala ang kanilang style ng pag-modify sa rear end ng Honda Steed na yan. So, yung detail na binibigay nila sa bawat piyesang pinafabricate nila o binibuild ay nakatuon para sa rideability ng motor. Excited na ako para makita ang kung paano mag-fit yung rear fender dun sa rear swing arm. Can't wait! Can't wait! And ito na ang pinakahihintay natin, ang matalinhalang kasabihan mula sa isang matalinong pantas. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, laging may dahilan. Oh wow! So, totoo, kung gusto mong gawin ang isang bagay, pwede mo talagang gawin to. Pero kung pinipigilan mo ang sarili mo, good luck! And as always, we're gonna give thanks to our subscribers, followers, likers. Kundi dahil sa inyo, wala tayong cat food action sa ating mga kitties. Oh yeah. At dito nagtatapos ang ating part 3 ng ating Honda Steed Shadow Bobber build. I hope you guys enjoyed it. Because I sure did. Ang dami ko na naman natutunan sa episode na to. And if you haven't subscribed to the channel, please hit the subscribe button on the lower right corner of the screen. Dito ba? Dito. And hit the notification bell as well to make sure you always receive the latest episode from the Clueless Piper. Dito, laging original and motorcycle related contents always. Hope to see you on the next episode of our Bobber build. And until then, mga fuckers, see ya! So like and subscribe for more cat food action.